Sinalakay ng mga kapulisan ng Calasiao Police Station kasama ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection ang isang taniman ng mangga sa Sitio Kulayot, Barangay Malabago, Calasiao, Pangasinan matapos umano silang makatanggap ng impormasyon na may gumagawa umano ng mga paputok sa lugar. Tumambad sa mga otoridad ang iba't ibang klase ng mga paputok kabilang ang 2 kahon ng dynamite firecrackers, 1 kahon ng sinturon ni Judas at kalahating kahon ng 5-star. Bukod sa mga paputok, na-recover din ang mga mitsa at sako-sakong lagayan ng paputok. Tinatayang nasa 25,000 pesos ang kabuang halaga ng mga nasamsam na paputok. Hindi na naabutan ng mga otoridad ang may-ari o operator ng mga iligal na paputok. Ayon sa pulisya, pinaniniwala ang tumakas umano ang mga ito nang makatunog sa isasagawang operasyon. Pagdating po doon, nung nakarating po kami doon sa area, kasi ang location po nung sa gitna po ng sa open field po, kumbaga doon sa may silong ng mga mangga, na kung saan malayo pa lang na malamang natiktikan na nila yung parating po kami. Pagdating po namin doon, natagpuan na lang namin po, nandun na lang po yung mga kahon-kahon ng mga mga firecrackers. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang mga nakumpiskang mga paputok at silyado na ang mga ito para sa tamang disposisyon. Patuloy namang iniimbestigahan ng pulisya kung sino ang nasa likod ng paggawaan ng iligal na paputok sa lugar. Patuloy po ang ginagawa naming investigasyon para po matukoy po natin kung sino man po itong mga involved po sa sinasabing paggawa ng mga illegal na paputok na to. Kung sakaling matukoy po natin, maaring magamit natin as evidence po sa mga sa mga suspect po, or hintayin po natin kung ano po yung guidance po, baka po i-dispose na rin po natin to baka sakaling makapaminsala pa po. Tiniyak ng PNP na tuloy-tuloy ang kanilang information campaign laban sa mga iligal na paputok upang matiyak ang kaligtasan ng publiko lalo na ngayong papalapit ang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Pinapaalalahanan po namin yung mga mamamayan, lalo na po yung mga nagbabalak po na magtinda, na kailangan po silang kumuha ng kukulang permisyo, mga permit po from the PNP, saka license po, mag-secure po sila from the LGU bago pa po sila makapagbenta. At meron pong mga nakatalang specific places po na pwede lang po silang makababenta para po masalubong po natin itong bagong taon ng masaya, ligtas at payapa po. Lester Narag, Balitang, Solid North.